Gusto ko lang ipakita sa inyo yung binili kong mic na gagamitin ko pag gawa ng video sa YouTube. Ayan. Ito. Ayan. So, bubuksan ko siya. Nabuksan na siya dito. Natanggal na yung tape pero hindi naman tinuloy ng asawa ko. So, gusto ko lang ipakita sa inyo yung kanyang setting. Ayan. Kasi may nag-comment sa video ko sa YouTube na mas malakas pa daw yung background music kaysa sa boses ko. Ayan. So, let's start. Buksan natin siya. Ayan. QMic Alfoto. Ayan. QMic Alfoto siya, guys. So, ayan siya. Kanyang stand. Ayan. And then, ito. Yung kanyang case. Binili ko siya sa Kupang. Ayan. Ito yung kanyang mic. Meron siyang case. Ayan. Ito siya. Alfoto. Tapos, may nakasulat na made in Korea dito. Sa yung kanyang pang-adjust. Ayan. Ayan yung kanyang wire. Yung red is DSLR. And yung black na wire ay para sa mobile phone. Ayan. Meron naman siyang manual. Ayan. Mayroon siyang manual. Ayan natin yung manual. And then, meron pa siyang isang stand dito. Ayan. Buksan natin. Ayan. Maganda siya. Mabigat. Hindi siya plastic. Ayan. Bakal. Makamatibay siya. And then, meron siyang, ayan, yung lagay ng cellphone. Yung ganito. Ayan. Bakal din siya. Bakal. Ayan. Buksan natin itong wire. Tatlo. Apat. Isang mahabang red, tapos ito. Ayan. So, hindi siya pwedeng gamitin sa sa mga bagong labas na cellphone gaya ng Note 20. Kasi ayan, kita nyo. Round, panlagay sa earphone, pansaksak. Dapat yung C-type. Ayan. So, meron siyang manual dito, guys. Ayan. May windscreen cover yung yung black. Ito. Ayan. Tapos, yung QMic microphone dito. Ayan. Which is, yung nakasulat naman dito sa likod siguro. Ayan. May nakasulat dito. Ayan. Nakasulat siya.
And ang sa microphone ito yung pa-curve. May nakasulat naman dyan. And then, ito yung sa cellphone. Ayan, sa phone. May nakalagay naman siyang phone dito. Tapos, ito yung kanyang phone holder. Ayan, phone holder. And then, mic case. Ball head tripod. Ayan. Ito. Ball head tripod ang tawag dito pala. Ayan. And ito yung mini tripod. Ayan. Mini tripod. Mabigat siya, guys. Tapos, yung pouch. Ayan. Yan yung kanyang pouch. So, mag-setting tayo. Kung marunong, try natin. Ayan. Ang tawag dito is, nakalimutan ko na agad. Ginagawa mo! Ball head tripod. Ayan. Ball head tripod ang tawag dito. Kasi gumugulong siya. Ayan. Umiikot. Pwede nakaganyan yung sa cellphone. Ayan. So, tagilid natin pag ganyan. Tapos ito, dito. Ayan. And then, pwede kayong maglagay dito ng cellphone. Ayan. Ayan. Naninibago. Naninibago. Ayan siya. Then, try natin itong mini tripod. So, pwede rin siyang nakaganto, guys. Ayan. Pwede din dun sa ball head na tripod. Ayan. Pwede siyang nakaganyan. Ito din, naiikot din siya, guys. Ayan, naiikot din siya. Ayan. Ayan. So, di ba nakaganyan siya? Tapos, pwede siyang ipatong dito sa taas. Ayan. Ayan, di ba guys, hindi to nakatama dito. Hindi siya tama. Kailangan natin siyang i-adjust ito. Adjust natin. Hawakan nyo dito. And then, iikot natin siya. Ayan. Iikot natin siya. Ayan. Pag ganyan. Kailangan nakaganyan siya. Di ba nakaganyan siya nung una? Nakadikit siya nung una. Mahigpit yan. Mahigpit guys. Kaya kailangan yung konting lakas. Ayan siya. Tapos, saka natin siya ilalagay. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan siya guys. So, pag nakakiling, pwede nyong i-adjust. And then, pwede nyong i-ganyan. Ayan.
Tapos, maglagay na kayo dito ng cellphone. Pwede nyo nang lagyan ng cellphone. Ayan. So, ganyan yung kanyang settings. Dito lang mahirap hanapin kaya wala siya sa manual. Ito yung pag-adjust dito sa sa mic, kung paano siya isulot. Hindi siya nakasulat sa manual kung alin ang pipihitin. Ayan. So, ganyan guys. Kailangan nyo siyang i-adjust. Medyo nakataas dito. Ayan. Medyo nakataas dapat yan. Para mag-shoot siya dito sa mag-shoot siya dito sa lagayan. Ayan. Ayan. Tapos, meron siyang ASMR. Ayan. ASMR. Na-adjust yan guys. Ayan. ASMR. Tapos, yung 120. And then yung 360. Ayan. 360. Ayan, sa baba. Ang kanyang pangalan is Alfoto. Ayan. Alfoto. So, yun lang guys. Yun lang guys, yung gusto kong ipakita sa inyo. Ayan. So, maglalagay siguro ako ng video sa bandang huli ng video na to. Yung kanyang volume. Ayan. Yung volume ng ASMR. Tapos, yung volume ng 120. And then, yung volume ng 360. Ayan. Na ito ang gagamitin. So, may mic na ako. Hindi na kayo nahihirapang makinig. Hello, mic test. No. Ito yung boses ng 120. Ito yung boses ng 120. 120. Ito naman yung boses ng ASMR. Boses ng ASMR. ASMR. Ito naman yung boses ng 360. Ito naman yung boses ng 360. Ayan. Boses ng 360. So, maririnig nyo na ako guys. Nang medyo maayos-ayos. Ayan. Ito yung gamit ko is 120 siya. Ayan, 120 yung gamit ko. Yan, sana nagustuhan niyo yung video na to. And, ayan, pasensya na dun sa nauna kong mga video kasi malakas yung ingay ng background. And then, wala akong mic na maayos. Tapos, medyo mas malakas yung, yung background music kaysa sa boses ko. Ayan. Sana nagustuhan nyo yung video na to and huwag nyo kalimutang mag-like and mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ayan, dito. And i-click nyo na din yung button bell para ma-notify kayo pag may bago akong video. Thank you.